araw po, ngayong araw, samahan nyo ako, pupunta tayo dun sa madalas kong pinagpaparkingan pag narito ako sa field. Tara, sama kayo. So yun po ang ating video sa maghapon at ang pag-install natin ng ating DIY awning. Kung kayo may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at ating pong sasagutin. Or di kaya gagawa tayo ng video para sagutin ang inyong katanungan. So ngayon ay gabi na, madilim na po dyan sa labas. At tahimik, ang nagbibigay lang ng ingay ang mga insekto na inyong narinig ngayon, mga ibon at iba pa. So ito po ang isa sa mga pinakamagandang lugar na akin pong lagi pong hinihintuan mag-park for overnight. Bukas magbabiyahe naman po tayo sa ibang lugar. So until next time, subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe at pindutin na rin po ang ating notification bell para sa gayon ay updated kayo sa ating sunod na mga adventure. God bless.